Back to Boracay Daily, June 18, Wednesday. Nandito po kami sa May Mall ngayon. Ito po yung Feliz Hotel. Ayan, isa sa meron silang kainan dito. Sa ilalim ng stars kayo kakain. Al fresco dining. Anyway, punta tayo sa beach. Tingnan natin kung ano meron sa beach ngayon. Daan tayo dito sa may CNC. Siguraduhin yung maaga kayo kumain sa CNC para hindi kayo pumila ng matagal. Kasi ngayon, pagka tuwing kumakain kami sa CNC, minsan nag-aabang kami ng mga 20 minutes kasi late na. Pero pagka mapaaga kayo, uy, may bumibili ng juice. Pag mapaaga kayo, hindi nyo na kailangan pumila. Ayun, ang bakante pa dito. Pero may mga tao na. Mga tao na agad. Napakasarap na CNC, nakakamiss. Ito rin tong mga Mang Inasal, oh. May pila na rin si Mang Inasal. Mang Inasal. Ito yung nagpasikat kay Andox, so dito. Isa sila sa pinakaunang franchise dito sa Boracay. Kung maalala kung magto 20 years na ba sila dyan o lampas na. Ay, hindi pa sila lampas 20 years kasi ibang tindahan pa yung nakalagay dyan eh. Ang pagkakaalam ko dati sa Andox, lechon manok lang. Tapos nung nabukas sila dito, may mga pagkain silang mga paninda. Ito syempre yung sikat na area sa kanto lang. Ganda ng location, the best. Tapos okay yung mga pagkain niya, panalo. And dito si Cafe del Sol. Dito ako may madalas tumambay ni Mami Louie sa harap niyan. Ayan na, napakakalmado ng tubig. Napakaganda ng beach. May mga pulang buhok. Napakakalmado. Ayan, Boracay, June 18. Don't touch daw. Huwag na naman hawakan. Sayang, ayun yung sunset, o doon dapat yung sunset, pero walang makita. Tapos walang kahangin-hangin. Yung mga puno, naka-steady. Hindi gumagalaw. Pag malakas yung hangin dito, dahil nga habagat na, malakas po yung hangin nitong mga malakas po yung galaw nitong mga puno. Ay, nag-isa si ate. Dumami na rin pala yung mga Koreans. Hala, pakaganda ng Boracay. Ang linis ng tubig, sarap magtampisaw, oh. Dito sa area na to, bawal dumaong dito yung mga bangka. Hanggang doon sa may Station 3. So itong bandang gitna na itong Station 1 na sakayan hanggang doon sa Station 3. Tingnan nyo, napakalinaw. Pwede kayong swimming sa gitna ng safe. Noon kasi, kahit may naglalangoy dyan, may mga bangka na lumalapit. Tapos kung saan sila humihinto. Kaya yun po yung maganda dito sa Boracay ngayon. Ang laki po ng improvement. But anyway, yun lang po muna for today. I-update ko po ulit kaya tomorrow. Thank you for watching. Bye bye and see you again soon. Ingat.